Kala mo naman. Tapos na nga ang pagbabakasyon. Back to Cavite na ulit. Samahan niyo ako guys. Dadaan tayo dun sa Zigzag Road. Dito sa Atimonan, Quezon. Yun yung aakyatin nating bundok guys. Ba? Ayan na. Ayan na guys. Dito na tayo sa Dito manok na. Ayan. Dito na tayo sa Zigzag Road. Sa Atimonan, Quezon. Ay. Kaya naman ang Alalay di. lang. Kaya mo yan. Si Aldrin kaya nga. Di, kaya ng pag di yan kaya ng di, papalitan natin yan ng ano. Dito Anong di? one way. D1, drive 1, D. Paghirap ang D1 ay D drive D1 tayo. Kaya naman eh. Dumana. Okay guys, ganito guys ang pag-aakyat sa uphill. Si Uncle pala eh, bagay uphill. pwede ko pala mag-vlog eh. Ikaw na lang mag-vlog. Pinadaldal ka. Pag-atak ng silinyador, mild lang guys, kasi baka rumampa tayo sa bangin. Pag di kaya ng D, drive D1 tayo guys. Okay. Ito ang bitukang manok. Enjoy lang natin yung Tumang daanan. Ito ang bitukan ng manok na naamoy kong mabango. Ay, lumpia. Masama nito guys, one way ito guys. Ano, paakyat tayo, paakyat. Yan, Paahon. ganda lang tayo para feel at home. Mamaya, makikita nyo yung bangin. Okay guys. Ang ganda ng view, payong. Ganito kasi, ayun, dapat pala lang. Okay guys. Automatic transmission ay pinadaling gamitin ng mga may-ari. Siya ang wala sa linya. Kasi, siyempre, galing siya na ano. Maganda ba yung view? Para sa akin, maganda yung view. Binibigyan yan eh. Wala bang barya eh. Meron akong barya dyan, kaso nagbibigay. Binibigyan yan. Oo, At binibigyan. tinatapunan yan. Oo. Alam. Iniisip ko nga, pag tinapong ko dyan, paano pag pumunta doon sa, ano, kukuha ba nila? Ay, bawal mag-picture dyan. Tinatapunan yan eh. Kuha ka barya, kawawa naman. Eh, ito, may barya ako dito sa bagat eh. Hindi, bigyan na lang ng ng ano, yung kuha ka dito ng barya. Tangi, ito dapat dito. Oh, wala naman akong barya eh. Ikaw baka may barya ka dyan. Bakit ganon? Ba't dito tayo pinadala Oo, sa dito, kabila? dito talaga call po kasi di ba Corobala? Magpapalitan kayo ng linya dyan eh. Dito, sa may Atimonan. Wala naman akong barya eh. Wala kang barya? Doon Dito tayo? nga. Ah, dito pala kami. Oo, ikaw na magbigay oh. Ba't dito tayo? Sa matanda. Hindi, dito na tayo, Paul. Magbalik ka na sa linya. Hindi, pinaka-alis tayo eh. Sa linya. Hindi, balik ka na doon lang kasi pag sa lubong doon, talaga magpapalitan kayo ng linya. Pero pag dito, balik na sa linya. Dito yata yung pinipicture niya. Yan, Paul. Saan? Dito. Oh. Ayun, dito nga, ayan oh, Tourist Information Center. Dito ba yun? Welcome to. Hindi yun dito. Dito nag-i-stop. Dito, hindi. Ayo, ayun oh. Stop ka ba? Oo. Picture tayo, minsan na tayo pala. Dito nga yun, wala nang view doon. Dito na ang view. Meron pa So doon. ayun nga, nandito na kami guys. Tara, magpipicture lang kami sa gilid.
Meron ding CR. Ano ba yung sabi ni ating? Okay. Oh. Lahat pala ganito. Saan, baby? Ha? Saan? Anong baby? Anong pinipicturean mo? Saan? Ay, seatbelt. Oh, ay. Belt ko. Ay, belt mo rin. Kala ko akin. Ken? Hindi naman pala ako bumaba. Diba meron pa doon, ano, pag ganun? Dalawa yun eh. Sa luwas. Diyan sa puro. Pababa naman. Oh. Ay, oh. Kanina paakyat. Mas matindi dito, pababa. Pababa dito. Nalagay nga dyan lagi. Check the brake. Check the brake. Oh. Wala ka pang barya? Yung kay ate. Ito naman bibili. Kay ate, dun ka sa, anong bumili sa matanda. Magbigay sa matanda. Saan matanda? Ay, pag may nakita ka matanda, di bigyan mo ng barya. Hagisan mo Kanina lang pa yan. yung nahanap yung matanda na yun. Hagisan mo Yung lang. pala, akala ko yung matanda doon sa baba. Bilis naman. Dinadandaan niya Ang natin. dami nito, di sa sabog to. Dinadandaan niya natin. Hindi nga, pag dadaan doon, dahan-dahan, iabot mo na sa kamay nila. Hindi, tinatapon lang yan dyan. Hindi, ipalot mo sa plastic, oh. Bawal yan dyan eh, ano. Bawal bumili hanip. Hindi na sabi. Pwede ba? Pwede. Pwede bumili. Nakalagay doon. Sabi sa tawa. Huwag titigil ka kasi sa gitna. Dumilid ka lang. Bawal ba? May nakalagay ko yun. Yung pagkalaki-laki. Yun ang gano'n pa naman. Ba't may nagtitinda dito? Oh, bawal. Bawal magtinda at bumili. Saan mo na yung bintana mo? Nabasa ko doon, bawal bumili pag walang pera. Bawal bumili pag walang pera. Wala naman eh. Ikaw mo lang naroon. Meron pang isa to. Loko rin talaga ang mga Pilipino. Ano? Bawal pag bumili ng honeybee pero madami nagtitinda. Dapat ang pinakali nila yung ano, nagtitinda, di ba? Guys, more zigzag here. Watch Yung this. pinakasawa kami. Doon sa park. Check the plate. Banda lang tayo para mapili yung Hindi. grupo. Sa tanong naroon. Huwag muna tayo mag-aircon. Bakit? Eh, para makita mo yung ano, fresh. Ano, makita mo yung Fresh air. makita yung fresh air. Fresh air. Makita yung view. Ayan. Pagkalagpas natin, eh di, Check aircon the na brake. ulit. Check the brake. Maganda dito, pababa. Ayan, Ford. Ayan, Ford. Ganda, para mapili mo yung video.
bagal, madala Wow. ang aksidente dito. Look at the view. Buena Vista pala to. Naka-video na to. Yan oh. Picturean mo yan. Dito ba picture sila Kuya Mike? Bawal naman tayo. Pwede dito kapag traffic. Kaya din sana ang ganda dun sa video sa taas oh. Kitang kita. Bigay mo na yung barya mo. Kanan pala tayo. Ayun. Baliktad. Baliktad. Tinapon mo? Katan stop naman. Tinapon mo. Makuha pa nila yun? Wala sila dyan. Kaya lang tayo. Hindi daw. Tao. Meron Doon na po, nakinig. Ano raw? Ano raw? hagis daw, hagis. Bakit sinabi mo kasi na doon ay na? Wala na ba yung barya? Tapos na. Ito, may hagis. May uga pa din yung barya. Hagis mo na yung ano, pili. Hagis na lang, ma'am. Hagis na lang. Hagis. Ay, wala. Hagis mo na yung pili mo. Ito, dandanin mo konti. Bibigyan natin yung matanda. Huwag ka ng touch. Wala nga. Hinahagis lang yan. Ayun nung tatalsik ka ng sa tabi. Hindi, kukuhain na lang nila yan. Hindi ka. Alamag. Baka naibigay ko yung 1,000. Kakahanap ng barya. Wala naman sigurong Wala na Ano? dito? Wala na dito. Dapat kasi may back up ka pag nanag-ano ka. marami na pala akong i-edit dito. DSLR, kaganda-ganda na, ba't dinala mo? Eh, ano naman kasi yun? Paano mag-vlog lang yun? Kalaki-laki. Di ba, video mo lang. So, ayun na nga guys. Tapos na yung zigzag road. Mag-edit na tayo. Malabas na tayo. Exit. Uy, bilis-bilisan nyo naman bike. Ano ba? Namamasyal ba kayo? Dito lang din, nakabike ko lang. Yes, yun lang yan. Malapit lang yun.